Dito tayo ngayon sa isang site natin at mag-general cleaning tayo ng isang rooftop package from Carrier. So ito ay 10 tons. So 2 stage siya, dalawang compressor, scroll, isang fan sa condenser. Medyo matagal na rin dito nalinisan. Ayan, kulay brown na. So umpisa na tayo, tapos buksan ko muna yung mga panels niya para makita ang loob. Tayo yung isolator. Mag-isa lang tayo ngayon, pero walang problema dahil para lang naman itong window type na pinalaki kahit walang kasama. Medyo nagkasakit yung kasama natin. So ayun guys, samahan nyo ako at i-general cleaning natin itong rooftop package.
guys, ayan, natapos na. Nalinis na natin yung evaporator section sa condenser din. Ngayon, ibabalik na natin yung mga panels din, paanda rin natin. So, current reading na tayo pagkatapos nito. So, ayan na guys, gumagana na yung unit. Sinandar natin. So, 15 minutes na siyang umandar. Ngayon, kuha na natin ng parameter ang compressor natin. So, ang compressor ito nga pala hindi umandar dahil malamig na daw sa loob. So, isang compressor lang gumagana ngayon. Kanina ko pa hinintay. So, paano naman natin ang pirahe. So, by the way guys, 410 ang gamit na suction discharge niya is mataas. Yung nadala pala natin gauge is pang R22. So, ginamit ko na lang yung high side para makuha na ng suction. Suction natin is 115. Ngayon, tingnan natin yung pirahe. So, line 1 ay tara. Line 1, 7.7. Line 2, 8.0. So, line 3, 8.0. So, mukhang okay naman. Medyo malamig ngayon, makulimlim, mahangin. Hindi maaraw. Kaya, medyo mababa yung amperahe niya. Pero sa gauge naman, medyo okay siya. Full load pala nito is 12. Discharge, hindi na natin maano, then malakas ang pressure. So yung compressor number 2, hindi natin makuha na kasi nag-automatic. Lamig na siguro sa loob. So, kuha na naman natin ngayon yung condenser fan. So 3.4 ang full load ampere ng condenser, 3 phase pa yan. So 2.7 line 1, line 2, 2.7 din. So line 3, 2.8. So ayos yung condenser fan natin. Ng mga unusual sound, noise. So yung electrical niya dito, na-retire ko na kanina. At okay naman. So ayun guys, ayun lang paano natin servisan ng isang rooftop package carrier. So hanggang sa muli, God bless and mabuhay kayo.